or may sinasabi tayo. Anak ni Ana, Tabuna Vlogs. Hi host, thumbs up dan. Hello guys. Meron pala tayong Graneles sa July ha. Thumbs up dan, Papa Teddy, may mag-allow shoutout ko sa inyo. Good evening. Napadaan lang po, busy. Thank you, thank you. Mga abroad kasi ako, kaya hindi ko na nasikaso YT ko. Oh, sige, anak ni Ana. Baba ka ng bahay mo dyan, sis. Saan ka pupunta? 6:24. Saan ka punta, sis? Ingat-ingat. Oh, Saudi. Nako, ingat-ingat. Kumusta na? Anong work mo doon? Ingat. Oh, dating dikit kita, sis. Beach po host. Ayan. Hindi ba open ngayon ang Hong Kong? Malayo nga. Malayo ang Saudi. Good luck and God bless. Ana, yes, Ana. May Grand LS po tayo sa darating na July 21. 21 na ngayon, 2021. Papa Teddy, thank you sa iyong padaan dyan. Salamat. Ayos. Magandang nilang puso ko yung labihan. Wala nang hinatay, ligaya at maraming ko. Magandang nilang Dating dikit tayo, sis. Dating dikit tayo. magandang nilang
patamsak. Thank you, Joseph. Sa darating na July, meron tayong Grand LS, guys. So, sa mga gusto magpa-entry dyan, magpa-entry na. Bautlangan mo lahat sila napapatingin. Sino ba? Iba't katulad ng nangyayari sa akin. Isang ngiti mo lang kahit nagkakapaliw. Ano bang sino ako? Di aaalis. Nakakalaw ka na kita. Para bang isang tala sa gitna ng kalohagan. Oh! Magandang dilag. Marisol Puno. Mega loud shout out po, host. Ayan. Good evening, good evening. Magandang dilag. Kumusta na, guys? Salamat, Joseph, sa iyong patamsak. Sa mga gustong mag-join dyan sa darating na July, mag-shoutout lang kayo, guys. Meron tayong pa-entry. Win Gcash po sa ating birthday next month. Kailangan ba ng magwakas itong Pag-ibig bukas wala ka na sa aking isip? Hindi mo ba nakakalanan mga kahapon? kagabi ay ano saya? Anong tamis? Wala na bang pang sa'yo? Nasasaktan ba ang puso't damdamin? Ulit sa'yo na Hindi ka'y mahal pa rin. Magkita ang mahal. Hayaan natin Puso ang magpasya. Kailangan ba ng magwakas itong pag-ibig? Bukas kay wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba nakakaalala sa mga Kahapon, kagabi ay ano saya? Anong tamis? Wala na bang pang sa'yo? Nasasaktan ang puso. Ulit sa'yo na hindi ka ay mahal pa rin. aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Bilang aking nadarama, may chinita girl, may chinita girl. Sa akin na nabigyan ka. Ang aking nadarama, may chinita girl, may chinita girl. Daboy Tambayan, hello po. Hello, Daboy Tambayan. Mega loud shout out. Huwag lang kalimutan, dikit kalembangin si host. Ayan, may jacket ka na.
Bisita lang po, sabi ni The Boys, tambayan. Salamat sa iyong pabisita. Salamat po sa jacket. Ayan. Thank you, thank you. Harang. Salamat sa iyong paharang dyan, The Boys Tambayan. Thank you, thank you. Hindi ko pala ito na-share. Share nga natin. Salamat, The Boys, sa iyong paharang dyan. Salamat, salamat.
Sagayno. DJ Jonas Sagayno. DJ Jonas Sagayno. DJ Jonas Sagayno. DJ Jonas Sagayno. Sound of slamming doors. I keep on, but don't want to fight for. When you call my name and try to explain, I just have a hard mind to remember. It's like I'm BG lang host, PC. Ayan. Papa Teddy, salamat po ah. Salamat sa inyo. Sulat kita dito sa ating Grand LS ha. Pag nabunot po kayo, mananalo po kayo ng ano, Gcash. Salamat po host. Ayan. Papa Teddy, si Nightboot na nabababa ng bahay niyo ha.
Win natin yan, Papa Teddy. Salamat po ulit, Papa Teddy. Nakapin na po kayo. Salamat. Mukhang tulog po ata yung mga kasama natin. Trying to get that great big deal of for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. Oh, whatever that means. Rika Fort. Tamsak sa iyo, host. Ayan, Rika Fort. Mega loud shoutout. Ayun, may jacket ka na. Huwag lang kalimutan tamsak ang click ka lang mga ising host. Pag hindi pa, salamat. Baba po kayo ng bahay niyo dyan. Baba lang po kayo ng bahay. Come closer.
DJ Johnny Sagayno. DJ Johnny Sagayno. DJ Johnny Sagayno. I'm closing my head to rest. You got me going taller every day. We're tired in a little mess. Not all don't feel so big. I'm trying so hard not to let it show. If they don't feel it, call them DJ Johnny Sagayno. DJ Johnny Sagayno. I'm closing my head to rest. You got me going taller every day. We're tired in a little mess. Not all don't feel so big. I'm trying so hard not to let it show. If you love, if they don't feel it, call them DJ Johnny Sagayno. Tusok! Salamat, Sis Jen. Buti andyan ka na. May tuwad agad. Siguro kanina yan yung dinala ko kasi siya kanina.
Kagwapa, oy. Nagkulay-kulay ng fest. Nagkulay-kulay ng fest. Para magamit naman tong mga ano. Renel Rosales, tusok na madam. Salamat Renel. Ayan, may jacket ka na. Blooming ah. Nagkulay lang ako ng fest at saka nagkulay ng lips. Kesa nakatenga yung mga ano natin dito, sayang. Sayang yung mga mock-up natin dito, hindi nagagamit. So, ang aking gamit sa aking blush on ay, syempre, Ever Belena na blush on. Napakaganda niya. Bet ko to. Ngayon ko lang na-discover Ever Belena. At ang ating lipstick na ano, na from Korea. Romand in the shade of ano. Hindi ko alam. Kung anong shade to. Shade parang ganito. Darker. Kaya yung mga mock-up natin hindi magagamit. Ayan, Renel Rosales, meron na po kayong ano dyan. Jacket. Palablab naman yung nakapin natin. Thank you. Nakikiramay tayo sa ano, sa pamilyang Aquino sa pagpanaw ng kanilang kapatid. Anong ulam mo, Sis Jen? Ano ba? Kanarba ka na. Ako?
dinner lang, Mi. Anong ulam? Sis, anong ulam? Ako wala nang kain-kain. Ay nako, buti pa ang mga ibang bansa, gumagalaw. Sana tayo na. Wala na yung ano natin, ex-president. Gisang toge at pork chop. Oo nga, sis, no, masarap yun. Toge. Yung iba, may nag-congrats na. Sarap yan, sis, no? Masarap yan, yung toge. Oh, ako naman, toge tsaka tofu, sis. Sarap. Allah, asa na sila? Tamsak harang dan ho, sabi ng ating Madam Lori. Ate Lori, salamat sa iyong pagpunta. Well, ano oras? 2:30 PM? Anong oras po dito? Bakit mas early ka sa time mo? Para mas early akong bumaba. Para mas early akong bumaba. Para mga alas 10, baba na. Ayan, lalamin natin ang premiere ni Ate Lori. Tapos ako na yung Ate Lori. 2:30 dyan sa Pinas bukas. Hindi ka sumusunod, ha? Pag sinipag ako, mag-aga. 7, 8, 9, 7, 8, 9, 10. Ay, mali. 7:30 dyan sa Pinas. Sabi ko, 2:30. $7:30 ngayon, te.
Ginisang toge. Tsaka pork chop. Charap. Charap yan. Good evening, sabi ng aking mother. Good evening, good evening, good evening. Mega mega loud shout out. Mega mega loud shout out Kizan, sabi ni Mother Kaden. Asan na yung mga magpapaano? Ito, Inday Kizan, Jennifer Vlogs. Kaden. Mega mega loud shout sa'yo sis, sabi ni Ate Inday. Hala guys, wala na si rest in peace, si ex-president natin, no? Biglaan. Host, may premiere ata si Master Denon ngayon. Anong oras? Master Denon o si Ate Inday Kizan. Nawala na double chin mo, sis. Agad-agad nawala asa. Ayan, no? Oh. Kunting ano pa. Everyday pa. Yung nanay ko, sabi niya, exercise ka, sabi niya. Hindi niya alam. Galing ako ng palengke, naglakad ako. Sana lahat. Push mo yan. Sana maging okay na rin. Ako. I read that recently sent a U.S. Congress which could provide millions of immigrants without legal status in New Jennifer Vlogs, mega loud shout out. En mi minuto quito, en mi minuto quito, en mi minuto quito. Ano daw? Sekretary Kaden kain po.
nawala na. Namatay na si ano. Si Aquino. Nag-iisang lalaki pala si ano, no? Nag-iisang lalaki pala si ex-president natin. Tapos wala man lang anak, no? Hindi man lang nag-anak. No? Hindi man lang siya nag-ano ng anak. Kita mo. Si ano lang. Wala man lang ano, no? Di ba? Mag-isa lang kasi hindi pa nagkaanak. Hindi man lang binuntisan yung mga naging jowa, no? Hayaan nyo na, wag nyo na anuhin, wala na siya. Kita mo si Ogie Diaz, kahit ganun, talagang nag-anak siya, no? Ina-advise din niya si Vice Ganda na ano, mag-anak siya. Mag-anak si Vice Ganda. Yung bang ano, gumawa siya ng baby. At least dugo niya. Wala na, talagang nag-ano niya, nagkalat na talaga. Akala ko nga fake news eh. Na may nag-RIP. Kasado eh. Naide. Tanan, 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 tanan. 7:30 mayroong premiere si ate ano.
Wala, asan na yung mga magpapaano? Tulog ulit. Matulog ka na, ma. Siyempre, sa birthday ko, magpapansit tayo. Ang pansit. Ayoko nang kumain ng atay ng manok na katigas ng ano. Ano na lang, shrimp na lang, shrimp. Ang isahog. Or manok. Yung manok talaga. Bakit ba nawawala? Tusok na sis Michelle Hermon 2. Mega loud siya. Pahingi pansit. Okay. 22. Birthday ko pa naman yan. Pahingi pansit. Ayan. Sa birthday ko, Ate Inday. Michelle, ayan. Kayden, ay sulat ko na dito, no, Kayden. Michelle Hermosa, baba ka ng bahay mo dyan, Hermon. Meron tayong Grand LS sa, ano guys, sa July. May Grand LS sa July, guys. Everyday, pa-entry po tayo. At Inday Kizan, meron ka na dito. Kumusta si Tess? Mabuti naman po, Michelle. Baba ka ng bahay mo, Michelle. Kumusta na? Nagtamsak ako. Oh, look Michelle vlog. Ayan. Dating di kita tayo sis, ano, look Michelle. Tinamsakan ko na lang yung iyong binaba. Kumusta na? Ito, busy sa buhay. Ay, buti pa siya. Matagal na tayo dikit. Oo nga, sis. Sabi ko, Michelle, parang kilala ko to, ah. Kumusta ka na, sis? Nag-taps ako sa prim mo, sis Inday. Nakita ko sa YT. Sabi ni Kayden. Ginagamit natin nga itong mga makeup, mock-up natin kasi hindi na natin siya nagagamit sa labas. So, gamitin natin dito sa ating live stream. Mas mapula pa ngayon kanina eh. $7:30 si Ate Inday Kizan. Excuse me, by Premiere. Patusok ng Premiere, guys. May Premiere ka rin pala, sis. Ito, tamsa ko na ito. Isunod ko dyan, after ni ano. Isunod ko dyan sa, ano, sa pin ni ate. Pagkatapos ng Premiere niya, 7:30, no? Antukan.
Nagpalengke ako kanina, guys. Naglakad lang ako. Nagpalengke, nag-ikot-ikot. Tapos, ilugtong ko na lang doon yung ano ko, yung paano ko gumawa ng ano, ng shake, blend, ano. On the way sa nakapin, sabi ni Michelle. Thank you, sis Michelle. Palablab din, guys, si Jennifer Vlogs. May premiere po siya. Humaba na rin yung buhok ko. Ayun, humaba na siya. Dati hanggang dito eh. Shoulder. Ngayon, humaba na siya. In fairness. Madami ako nabiling lemon. Kaya yung kalahati ng lemon ko, nilagay ko na sa aking ulo. Dahil sobrang kati niya. "7:30, may premiere si Ate Inday Quezon. Yay! Ano ba yan? "7:30, may premiere ang ating Inday Quezon. Kagabi yun? Kagabi yung bike niya, premiere niya kagabi yun, yung may bike. Naparod ko na yun. Nanay ko din makulit din ito eh.
Sige po, okay din. Ayan. Saan na yung premiere ni Sis Jen? May premiere ka ba, Master Denon? Mega shout out. Ha? Yung towel ko pa lang, hindi ko nakakuha pa. Saan na si Master Denon? Ha? Ang toast ko. Binigay ko na kay kuya mo. Hindi ka naman kumakain. Ano daw, alpay, sayang. Live na si ate, Inday Kizan. Nawala si Inday. Dito na ako, Master Denon.
Master Deno, nasan ka na? Patamsak kay ano? Patamsak sa premiere ng ating sis Jennifer vlog. Savage love. Basta la Pisares Idol. Love. Every night. Gawa pala ako ng listahan dito. Blood. Yeah. Break your heart. That's all. Ano ba yun? Hindi ka bakit ka? Sabay. Busy host ah. Gagawa ko sa ano. Pa-entry natin. Guys, patamsak ng premiere ni ano? Sis Jennifer Vlogs. Hola.
Ay, may pag-anoan dyan ng pusa, yung kainan nila. Pa-entry. Oda! Rose Ann Tamsak Danpu host. Thank you sa'yo, Rose Ann. Gumagawa si host ng ano. Salamat, Rose Ann. Para isulat ko na agad. Di ba? Kumusta? Mabuti naman po. Ayan. Pa-entry ka. Sis Rose Ann. Mabuti naman sis. Salamat sa iyong pagtanong. Kumusta kayo dyan? Saglit lang guys. Tinatapos ko lang po ano ko. Ito mga papel. Sige sis. Saglit lang ha.
Ganito na kalilit yung ginawa ko. Para, ano na lang, pulot na lang. Okay, sino yung mga ano? Tamsak host. Thank you, thank you. Rose and Narvarte. Ito na yung ano, kay sis Rose Ann, tapos kay sis ano, Lian. Lian Jig Obono. Kumusta po? Ayan. Ken Esposo, mabuti an. Rose Ann tsaka Lian. Ken Esposo, pa tamsak naman ako sa nakapin. Premier ng ano natin, member natin. Patamsak naman please. Kumusta po? Ayan. Mark Anthony, hi ma'am, Dan na po sa pa-entry po. Hi ma'am, tamsak Dan po, pa-entry po. Ayan. Sige, sige Mark. Patamsak ako sa ano? Hello madam, patamsak ako sa nakapin. Ayan guys ha, meron tayong ano, Grand LS sa birthday ko. Magandang gabi po. Ayan. Mark Anthony. Mark Anthony Oboro. So na Mark Anthony. Tapos sino pa? Magandang gabi po. Yan, patamsak sa ating nakapin. Dan na po premier, ma'am. Jennifer Holt. Ken Esposo. Pa-entry ka. Ayan, para ngayon. Dan na sa nakapin. Ayan. Thank you, thank you. Yam Scarpe. Jennifer Vlogs. Dan na po sa nakapin. Ayan. Thank you, thank you. Ito. Sino ba kanina yung nandito? Inday Kizan. Pa-entry kasama po mga members. Kawalan natin. Yams, Mark Anthony, Ken, meron na kayong pa-entry.
Yam Scarpe! Good evening, kuya. Mega love shoutout sa iyo dyan. Kumusta na po, Papa Teddy? Yam Scarpe. Guys, padikit kalembang naman ako kay Yam Scarpe. Baka hindi nyo pa ito dikit. Ayan, si Yam Scarpe padikit. Sa mga hindi pa nakadikit, BCC ho. Yam Scarpe, Dan. Mabs TV, mega love shoutout. Salamat sa pinapanood ko LDR video yun ni boyfriend mo host. Thank you, Roseanne. Salamat sa iyo. Marbs TV vlog, mega love shoutout. Pa-entry ka ba? Hindi. Tapos na ito. Mabs, mega love shoutout. Baba ka ng bahay mo dyan. Pa-entry po host, Jan Kakosa. Ayan. Jan Kakosa, padikit kalembang sa nakapin. Salamat. Jan Kakazu. Padikit kalembang sa nakapin. Dudes TV, mega shoutout, Mabs. Mabs, dito ako sa iyong bahay, Mabs. Nood lang ako. Dudes TV, mega shoutout. Dan, full pack. Sabi ni Jam. Yams, Dan, ma'am. Sabi ni Lian. Thank you. Beauty pretty host. Thank you, Mabs. Mabs, dan na ako sa'yo. Salamat. Danyam School. Sabi ni Mary Grace Ladones. Ayan. May entry ka na, Mary. Mary Grace. Ladones. Jan, ayan, dan na papa. Salamat Jan. Next. Dan na kay Kuya Papa Teddy, sabi ni Grace. Ayan. Salamat Grace. Everyday tayo magpa-entry guys ha. Tamshaksis LS, Din Gamay, mega lot, shoutout, host, at sa lahat. Thank you, sis. Salamat sa iyong padaan. May prim ka ba, host? Wala, sis. Sabado. Magsabado ako. Para maiba naman yung araw ng Baka mapansin ni Lolo. May LS ka, ay prem ka. Biyernes mag-live ako, Friday live ako. Are you ready to party? Listen to the music. I need to have madness. Marbs TV vlog, may entry ka na dito. Masay, mega
shout out Masay. Si Masay na po ba ng kanyang tahanan? Masay natin na tayong dikit. Tamsak na lang sa iyong homemade vanilla cake. Padikit kalembang lang po yung nakapin para may entry po tayo. Thanks po. Mikael, Zian, Ladones, pa-entry po host. And Mikael, huwag lang kalimutan ha. Dikit kalembangin si host at saka dapat yung yung gamit nyo na Ninja may video kahit na 3 minutes. Yan, padikit kalembang ako sa nakapin. Salamat. Huwag kalimutan lang si host ha, Mikael. Huwag kalimutan dikit kalembangin si host, Zian. Are you ready to party? Listen to the music. I need to have madness. Yan, may entry ka na. Dan Papa Chef. Salamat. Dikit kalembangin lang yung ating mga binababa, guys. Full pack na sa'yo, host. Thank you. Padikit kalembang lang sa ating mga binababa. Salamat. Meron ka ng Danatina. Dan Jennifer. Ayan, salamat si Dai. Huwag kalimutan si Dai Di Guzman. Dan na po kay Dai Di Guzman. Mary Grace. Salamat, Mary Grace. Excuse me. Dan Jennifer. Salamat. Meron ka ng entry, sis. Everyday kayo, guys, ha. Nagulo ko internet ko. Sabi ni Master Deno. Nangyari. Bakit? Nagluloko. I show you love. I need somebody if you love me in my worst. Sa router yata, problema. Pretty host, Marbs. Pagod lang si host. Wala kasing walang nap time, tapos naglakad-lakad si host kanina. Naglakad ako. Bonggang-bongga. Naglakad-lakad para papawis. Dudes TV Vlog. Thumbs up dikit sa'yo. Pakisukli po. Ayan, balikan naman si Dudes, guys. Dudes, join ka sa amin, ha? May pa-entry ako.
higaan ako. Tinamad ako. Umuulan kasi dito. Umuulan dito. Nantok na ako. Tapos ang lamig. Doon lang ako sa ano ko, higaan ko. Ng hapon na yun. Cassie, lemon tree. I wonder how, I wonder why. Wonder how, I wonder why. Dan mo to, sabi ni Mikael. Guys, sa Sabado guys, at saka ano, alas 8 ha. 8 to 8 punta kayo dito. Sa Sabado mayroon akong premiere. So oras ko ng 8:30 para andito kayo ha, mga nagpapa-entry. Para support sa ating premiere. Kung okay lang naman. PM or AM ho. Same time. Same gabi. Noted po, ma'am. Para Sabado mag-premiere ako ng 8:30. Andito kayo. Pa-support ako, ha? Magandang dilag, tuloy ang gabihan. Wala nang sinagay, ligaya sa langit ko. Magandang dilag. Okay po, ma'am. Thank you. Ayan si Mabs. Mabs, salamat. Marbs. Salamat sa iyo pa BG dyan, ha. Dudes, thank you. Sa mga magpapa-entry, padikit kalembang ko sa nakapin, isa sa ating mga sponsor. Thank you. Mary Grace, noted man. 8:30, ganyan. 8. Sabado, 8:30. Bago mag 8:30, andito na kayo para ano. Mag-premiere ako, pa-support ako. Luis Pagdilaw, padikit host, bago. Sige. Huwag mo lang kalimutan dikit kalembangin si host, Luis. Ayan, may jacket ka na. Sa mga gusto magpa-entry, dikit kalembang lang po sa nakapin, isa sa ating mga sponsor. Baba ka ng bahay, Luis Pagdilaw. Taga saan ka, Luis Pagdilaw? Luis Pagdilaw, dito ako sa iyong bahay. Ilocos po ako. Oh, Ilocano. Ilocano daw ito ko Pagdilaw dito. May ano ako.
Teacher ako pag dilaw. Ilocano. Taga-toy Binalonan, Pangasinan. Anang ilipatan niya ako ha. Dikit Kalembang. Luis Pagdilaw, Kabagis. Nandito ako sa iyong bahay. FPJ, ang probinsyano. Anong tamis? One host. Ano to yak? Bibuyak tikwam. Tadigitang ka. Ayudaang ka. Everyday ka nga umay dito ikwa, Luis. At ati pa games mino, July. Birthday, Gran LS. Manalo ng Gcash. Erika, thumbs up, host. Magalang shoutout sa mga gusto magpa-entry dyan. Dikit Kalembang sa isang sponsor natin. Nakapin. Thank you, thank you. Dikit Kalembang sa'yo, Luis Pagdilaw? Dikit Kalembang. Luklok ni Senior Joel Pagdilaw, host. Lulok, okay. Taga Binalonan? Taga Binalonan na. Erika, thumbs up po. Subukan na kanyang tahanan sa mga gusto magpa-entry. Dikit Kalembang sa nakapin. Pag nanalo po kayo sa ating entry at kayo po ang napulot, meron po kayong Gcash. Magdikitan kayo dyan, guys. Dikitan mo na yan si Moto Check sa taas. Luis, huwag kang mababa ng bahay. Maminsan laon. Makita ni Lolo, lagi ka nagbababa. Pag nakita mo yung bahay mo dyan sa chat box natin, mamaya ka na magbaba. Para hindi makita ni Lolo. Unahan mo to, Luis Pagdilaw, unahan mo yung binababa ko. DJ Jonel Sagayno. Gusto mo ba dito? Dito sa bagat. Dito sa tanghali. Sige, Lord. Sige, host. Oo, dyan sa taas. Dikit Kalembangin mo yan tsaka yung binababa ko. DJ Jonel Sagayno Remix. Bigyan kita ng entry. Baka mabunot ko sa natin, pa Gcash, ha? Sa July 21. Ito yung sa'yo, ha, Luis. So, yung entry natin, everyday ang entry natin. DJ Jonel Sagayno. Maglakad na naman kaya ako bukas. Maglakad kaya ako bukas. O tumakbo. Maglakad o tumakbo. Jogging ba? 2, 3,
Gawa pala ako ng ano ko. Gawa ko ng thumbnail ko pala para sa ano. Grand LS, July 21. Ano kayo idadamit ko? Ano kayo gagamitin ko? Yang scarpa, inaantok ko si host. Kuya, may nagdikit sa'yo kanina. Nakapin ka kanina dyan. Miss Lizelle, magalaw shoutout. Hello, hello. Hello, Miss Lizelle. Magandang shoutout sa darating na July 21. Meron po tayong Grand LS. So, invited po kayo lahat. Magpa-entry na kayo. Dikit kalembang lang sa ating sponsor. Nakapin po yan. Pagkakalimutan.
Fitness TV, mega loud shoutout Fitness TV. Ayun, maglablaban kayo guys sa mga gusto magpa-entry. Huwag kakalimutan, dikit kalimbayan ang nakapin. Yan ang ating isa sa ating mga sponsor. Manalo po kayo ng GCash. Lian, salamat sa iyo, Lian. I keep on fighting for. When you call my name and try to explain, I just hide behind the lines about you. It's like I'm living on this world. When you realize salamat guys sa patambay niyo dyan. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. Oh, whatever that I hear. Into it, time when I light it with the beauty of what's been I'm feeling into
Been wandering in the dark, a million miles apart, going nowhere. Believe that even if we're lost, you know there won't be long till we get Meryl Morales vlog tamsak. Ayan, may jacket ka na, Meryl.
Baba ka na, may jacket ka na, Mariel.
Super Mom Hong Kong, mega mega loud shout out. Good evening sa inyo dyan. Tongbay Nenet, mega mega loud shout out. Super Mom, nabuba ng kanyang bahay? Super Mom, tamsak na po sa inyong bahay. Tongbay Nenet, thank you, thank you. Hello, Meryl Morales. Super Mom Dan, ayan. Super Mom, pakibalikan po si Meryl, please. Meryl, nandito ako sa iyong bahay. Clam soup, dikit kalembang. 9:43 ka na, Meryl. Huwag lang kalimutan si host. Dikit kalembangin din, please. Salamat, salamat.
Ba't ang tahimik? Hello, D4 Bulabogs. Magalaw shoutout. Tamsak na sa iyong premiere. Huwag lang kalimutan mag-thumbs up sa ating live stream. Salamat. Carmen, ate, may magalaw shoutout sa iyo. Thumbs up, salamat. Tamsak host. Thank you to dating dikit sa nakapin host. Sabi Ate Carmen. Thank you, Ate Carmen.
Top, sige lang. Maya-maya mag-out na ako. Thumbs again, host. Thank you, Tof. Maya-maya mag-out na ako. Meryl, pagtapos ni Inday, punta ka sa akin, bigyan kita ayuda. Ayan, sis Meryl, nandiyan ka ba? Thumbs up again, ayan. Mega shout po sa lahat. Thumbs up na kapin. Thank you, Christoph. Maya-maya mag-out na rin ako. Host, ba't wala kang harang? Sabi ni Christoph. Mayroon, Christoph, hindi ka lang siguro hinarangan. BG lang kanina pa ako dito. Thank you, ate, Lori. Ay, moto check. Anyari? Thumbs up again. Moto check, vlog. Akala ko si moto check. Christoph pala to. Hindi ako budol. Thumbs up ko. Salamat. Guys, nasasad ako dun kay Ayun na, may speech na sila. Makikiramay tayo kay Aquino. Ginagamit ko yan.
Para maka 1K. Ay, si Christoph pala to, hindi budol. Nakapin nga siya dyan, no? 1K naman na siya, ah. Naka 1K na si ano, Motocheck. 1,020. Hello, Master Denon. Kakayos ng internet ko. Anyari? Ayan na si Master Denon. Siya pala si Motocheck. Christoph, magla-live ka. Sige lang, mag-live ka. Ano, Christoph, sige lang. Maya-maya, naka 3 hours naman na ako eh. Si hindi ako budol. Ate Carmen, salamat. Una na ako host, sabi ni Chris. Sige lang, Christoph. Sige na. Tongbay Nenet, thank you for dropping by. Bumabagal siya. Madami kasi nakakonect. Guys, after nito, puntahan niyo si Christoph. Si Ate Lori, di magla-live, Ate Lori? Kasar internet namin. Na-disconnect. I feel you. I feel you. Kami din no, na-disconnect. Naku, nag-load na ako. Master Denon, ingat ka. Sa night bike mo. Meron kami niyan sa bahay noon. Tapos binenta. At yung nakabili, malas sa buhay niya kasi sumasakay siya nakainom. Ano sasabi mo, mama? Dili, bagbagan mo, di tamot. Ano daw? Meron ako, naku. Kanina pa sana. Nag-speech na si Aquino. Guys, sige na, baba na ako, guys.
Meron na sa Bulacan, oh. Meron na sa Bulacan ang vaccine. Kapapasok lamang sa balita na i-reveal na ang mga labi ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Inamuno po ito ng kanyang bunsong kapatid na si Chris Aquino. Meryl Morales, ayan. Meryl, road to, ano ka na, no? Road to 1K. Bye-bye, host. Ingat. Ayan. Bye-bye. Guys, bukas ulit sa mga gustong mag-ano. Alagad ni Wawi, tamsak po. Ayan. Wawi, salamat sa iyong padaan. Matagal tayong hindi nagkita. Kumusta na? Bukas po tayo ulit. Magkita-kita. Sa mga magpapa-entry dyan bukas, everyday po tayo may pa-entry. Huwag kakalimutan. Tamsak late, kakauwi lang, sabi ni Daddy. Minsan lang si Rasipi. Sabi ko, tagal ni Wawi nang hindi nakapasya, busy siguro yon. Daddy Alex, magagalat, shoutout, lagi naghang sipi ko, sabi ni alagad ni Wawi. Nakiramay tayo sa ano, nakiramay tayo dun kay ano, kay Aquino. Daddy Alex, salamat sa iyong padaan dyan. Magla-live si Christoph, guys. Mag-end ka na, host. Sige, host, daan lang. Ayan. Mega loud shoutout, Wawi, sabi ni Kaden. Hello, Tita Kaden, sabi ni Kuya Alex. O, Kuya, tayo lang eh.
Kumusta na? Moni na ba kayo? End ka na yata. Nakasahod ka na host. 22 na eh. Opo, daddy. Sakto lang na ano. Kunwari, doon sa ano, kung ano yung nasa AdSense, di ba? Less 15% na yun pag dumating sa'yo dito sa Pilipinas. Less 15% na. Kasi kinakalculate ko kasi di ko makuha-kuha. Tapos niles ko yung 15%. Niles ko yung 15% doon sa ano. Ayun, nakuha ko. Di pa po laki pa kulang, sabi ni Wawi. Ay wow, unang sahod galing, sabi ni Daddy Alex. Opo, Daddy Alex. Ewan ko sa susunod na ano. Tignan natin kung makaabot tayo. Kasi wala naman masyadong ano, di ba? Malaki talaga tulong pag ano, pag may palipad, ganyan. Malaki talaga ang tulong. Kasi kung walang palipad, wala rin. Maliban na lang kung sobrang dami. PM mo sa akin, host, kung magkano. Saan mapupunta yung 15? Tax natin yon ano, alagad. Di ba may tax tayo? Di ba? May ano ng Pilipinas tsaka US sa YouTube. Yun. Pero yung mga ngayon na magbo-monetize, 30% yung mababawas sa kanila. Kasi ano, hanggang ano lang yun eh. May, June. June katapusan lang. Dapat naka-apply na. Dapat naka-apply na ng ano, ng tax. Malaking tulong ba ang maraming views? Oh, daddy. Maraming views at saka ano, ang tawag dito, maraming nagpapalipad. Maraming members, mga ganyan. Pero kung wala, naku nga. Pero kung wala, wala. Di pa po, ayan. Pero pag sa normal na ano, yung 100, mahirap talagang kunin. Dapat maraming views. Paano pag 1M ang views? Malaki. Oo, Pag malaki ang views mo, ayun. Pag madaming nagpapalipad, tapos madaming pupunta sa live mo, malaki. Tapos maraming nagpapa-member. Maraming nagpapa-member, tsaka nagpapa-super chat. Super chat ba yun? Super chat, ganyan. Doon pumupunta.
Oo, basta 1M. Busy ho sikapin ko mamaya makapag-attendance lang kay Lolo. Sige ate. Sige na guys. Guys, thank you ha. Good night na. Tomorrow again. Paalam everyone. Mother. Ingat kayo dyan. Mega lang siya ate Lori. Sabi ni Kuya Alex. Si Christoph my live. Thank you, Kuya Alex. Salamat. Wowie, salamat. Bye, host. Mother, bye-bye. Good night.